So what is up guys, so ngayon dito na tayo sa Kabuangan Beach dito sa Burgos. So ngayon papunta tayo dun sa sa tatawag nilang pool, kasi medyo malayo yung cottage na nakuha namin guys. So check nyo na lang yung pagdadaanan natin, kung ano mga madadaanan, kung gaano kahirap. So guys, bali nakapapa ako ngayon kasi nakalimutan kong kumuha ng tsinelas kasi nagmamadali tayo kanina. So mamaya na lang guys. Helmet pa naman. Dito. Oo, tayo dito guys. Mabato. So grabe guys, ang hirap pag nakapapa. Nagata yung pause ko, diba? Hirap pag nakapapa. So andun na kasi mga kasama natin, nakachinelas sila, kaya naiwan tayo. Timelapse na lang muna guys.
putik. Ah. Hirap. Ang hirap. Hirap pag walang tsinelas, putik na yan. Woo! Dads! Sila ano? Ah, shit. Excuse po. Sige po. Excuse po. So guys, kahit nakasinilas tayo, nakapunta tayo dito. Sobrang sakit sa paa. Mas madala pa tayo sa cellphone, diba? Isa rin pahirap. Tapos yung lock nitong Hero 7, tinanggal ko pa kasi dahil dun sa ano, may adapter. Naiwan ko pa yung lock niya, kaya hindi ito pwedeng mabasa. High tide na guys, so ito yung ano. So dito yung mga kasama natin. Hindi nila ako hinihintay, mga visit ko. Dads! Cellphone mo. Aray ko. Pula-pula tayo dito ako. Relax lang tayo dito. Kaya hindi ko kabisado. Lutang ka lang. Ano
Utang ka dyan, pagpatay ka na, baliw. Nag-iikot tayo. Anong feeling na may tsinelas? Napunta ka? Oo, may chinilas oh. Sarap ako, ang sarap oh. Masarap. Sarap pa kayo? may chinilas. Ano? Masarap. Sarap ang may chinilas, hindi masakit sa paa. Yung 30 minutes sana, naging 50 minutes. Sarap ako dito. Ha? Ayaw ko na dito marami. Diyan ka na lang. Ikaw oh. Dad! Dad! Nalaglag mo. Dura! So, punta na daw kami guys. Alis na kami. So, bali nakadalawang picture lang tayo dito. Tapos alis na. Sa sobrang hirap ng pinagdaanan ko, dalawang picture lang makukuha ko dito. Nanananan. Saan tayo ating na? So, Kalbaryo na naman guys. Kalbaryo na naman ang dadaasin natin. Butik na yan. Whew. Ano kasama ko? Tayo na kasi doon. Whew. Sorry. So guys, meron na naman nagpipinak guys. Pangalawang beses natin to. Meron na naman nagpipinak. So, shoutout sa inyo. Saan? Oh, masakit sa paa. Utang na. Shit. Utang na. Sakit. So guys, wag kayong pupunta dito na walang tsinelas. Kung ayaw niyong danasin yung danas ko. Ina shit. Huwag ko na. Pag ginaya pa nila ako dito, bumalik, ayaw ko na. Promise. Excuse po.
Ayaw, pag Papunta pa lang kayo? So traffic na po. So guys, traffic na po ngayon. Dahil high tide na. So check mo na lang. Tapos parang mas okay dyan. So, okay dito. Traffic lang. Hindi mo pero kita yung ano? Yung bato? So, ilan na tayo guys? Ay, sa wakas nakalis din tayo. Konti na lang makakabalik na tayo sa cottage guys. Woo! Kalbaryo ni Gian. Hindi na biyahe ni Gian. Kalbaryo ni Gian na. Woo! So yun guys, malapit na kami sa cottage. So sobrang hirap ang pinagdaanan ko guys. Woo! Tips pag pupunta kayo dito sa Burgos, sa may Deadpool, bale magdala kayo ng tsinelas. Yun yung unang una. At magpaalam kayo sa mga shota nyo, kasi yung mga makikita nyo baka pag-awayan ninyo. So hanggang doon na lang muna tayo guys. So what is up guys? So tapos na namin nilibot tong Kabuangan Beach. Nakapunta na rin kami doon sa may Mary Hill. Kaso sarado yung Mary Hill, kaya ano, kaya doon lang kami sa may Deadpool. Tsaka dito kami nag-cottage. At pauwi na kami. Kapag nagustuhan nyo itong vlog, like, comment, share, and peace out. So what is up guys? So ngayon pauwi na tayo guys. And sobrang enjoy naman dun. Kahit hirap na hirap ako. Hirap na hirap akong pumunta dun sa Deadpool.
Kasi nga nakapapa lang tayo guys. Nakapapa tayo, kaya ang hirap talaga. Kaya ang hirap. Kaya sinasabi ko na, kung gusto nyo pumunta doon, huwag dala kayong tsinelas. Kasi so parang excited ko, nakalimutan ko magdala ng tsinelas guys. Ano ba naman yan, Gian? So papamagatan natin tong imbis na biyahe ni Gian, Kalbaryo ni Gian. So that's about it guys. See you in the next vlog. Ride safe always. Peace out.